Hey guys, it's me Grace Actoy and welcome to my channel. So for today's video guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-set ng profile picture sa ating YouTube channel. Meron ka na bang YouTube channel or YouTube account pero di mo alam kung paano mag-set ng profile picture? Well, keep on watching guys dahil ituturo ko sa inyo step by step. So, una guys, punta lamang po tayo sa Google. And then, click lang po natin guys. And then, click natin tong account natin dito sa itaas. And click natin tong manage your Google account. And personal info. Then click natin tong add a photo to personalize your account. Then set profile picture. And then choose photo. Then dito guys, dadalhin kayo sa gallery. Pipili kayo ng picture kung ano yung gusto nyong ilalagay. Kunwari ito sa akin. And then accept. Then punta tayo sa home guys. And back. So, ito na siya guys. Makita nyo dito yung profile picture nyo. Ayan. Ayan na guys. And then, back tayo guys. And punta tayo sa YouTube. So, i-click natin ang YouTube guys. Tingnan natin dito yung account natin, yung YouTube channel natin na nilagyan natin ng profile picture. So, ito siya guys. I-click natin tong sa itaas. And then, click natin tong your channel. So, ito na siya guys. Ito yung profile picture na nilagay natin. So, ganun lang po kadali mag-set ng profile picture guys sa ating YouTube account or YouTube channel. So, ayun lang po guys. Sana nagustuhan nyo yung video ko and sana may natutunan din kayo. And please don't forget to like, comments, and share and click the subscribe button and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video and mga tutorials ko. Bye-bye!